Hello, hello, hello. Tara mag-hike mga guys. Magkaroon na naman ng time para mag-exercise. Kaya samahan nyo kami. Aakyat kami sa bundok na to. Ayan, nakahanda siya, oh. May backpack pa. Ayan, naka-ready. Pero hindi tayo dito dadaan, Day. Tawid tayo, Day. Tawid tayo. Ano ba naman? Yan. Tatawid kami. So, ang baon ko lang is isang boteng tubig. Ha? So, ang pupuntahan po namin guys is yung bundok na yan. Yung makikita yung bundok na yan. Yan po, yung aakyatin namin. Makita mo yung ano doon natin? Yung parang frame doon. Yung frame doon, okay. Yun ang pupuntahan natin. So, ihanda mo yung sarili mo kasi talaga papawisan ka. Akin doon yung ano. Kaya gamitin natin ito. Yan. So, doon kami pupunta sa may bundok na yun. Magtatanggal po kami ng cholesterol again. So, sabi nga nila, umaba po ang buhay natin, kailangan po natin ng exercise. Alam mo yung minsan, yung mga kasabihan ng mga iba, parang exercise na rin daw yung trabaho, pero hindi po. Sabi po ng isang expert, hindi po yung exercise. Sabi pala ni Dr. Ong, iba pa rin yung exercise sa gumagalaw-galaw sa pagtatrabaho. Hello, hello guys. So ito na yung start ng aakyatin namin. Yan, sabi niya ready na daw siya. Tingnan mo, mag-hike. Kompleto yan. May bag, lahat. Madami siya. Parang mabigat yung bag mo. Sige na. Mauna ka na. Ano? Sabay, mo. Ayan, so makikita mo ang taas po ng aakyatin. So dito, ay tanggalin mo na yung mask mo. Wala nang ano dito. Okay. Yan. Oh, wow. Papawisan ka dito. Yan ang sinasabi ko, dapat di ka na nagbag. Huwag kang tumakbo, mahaba. Oh, mahaba yan. Hindi ka na makarating doon sa dulo. Tinaw, ilang hagdan pa lang yan. Ano na yung tuhod ko. Diretso lang, diretso lang. Kailangan dahan-dahan para preserve yung yung lakas hanggang doon sa dulo. So nagkaroon naman kami ng free time. Hindi free time kasi araw-araw may free time kami, kaya namin tinatamad kami. For all those who doesn't know her yet, she is my colleague. So, pag-usapan naming dalawa na mag-hike para pawisan. Kaya yan, grabe, lagatak na yung pawis na. Maganda ito talaga guys, kasi pag ma-preserve yung katawan natin yung masyado may sapatos. Tabi-tabi ako sa sapatos. Kailangan po lang po natin na maging masipag para lang din naman sa ating pag-usupan. Tingnan mo yan, bakit? Ba't ka naghahawak na sa hagdan? Sarap po sa pagkiramdam guys, papawisan ka. Ganito. Yung tuhod talaga sasakit. Ano to ang tawag dito? Nangangalay. Ano, okay ka lang? Yung bag mo hindi mabigat? Buti na lang nagbaon ako ng tubig. Wala, nauuhaw na ako.
Kaya nga eh. Yan po yung dyan po kami galing. Grabe. Ang taas. So makita mo na yung kabilang bundok. Wala, grabe oh. At least alam mo na rin yung ano, pinupuntahan ko. Oh. Imagine mo na yung mga naakyat. So, guys, ito yung ano, yung flat pathway na pakyat ulit. Ganda po. Fresh na air. Parang dito sa Hong Kong napakaganda kasi parang anytime pumunta kang pwede kang pumuntang mag-hike, pumunta kang mag-beach, ano pa, pasyal-pasyal sa may mga ano, Buddha, unggoy-unggoy, maraming mga unggoy-unggoy dito. Next time guys, dalhin ko kayo doon. Kung ano, yung pinakamataas na bundok. Oh, dalawa naman tayo. Hindi ako pasali. Sige, dalawa tayo. Cellphone mo. Ba't parang madilim? Nakabalak eh. Ganun ba yun? Ay, hindi naka-off. Okay. Let's continue walking. Iba nga. Wala akong nakitang ganito noon eh. Doon nga tayo aakyat. Oh, lalaki no? Oh, gusto mo lang magpahinga dito, may table. Sabi ko sa'yo eh. Kulang na lang yung merienda mo, kape. Ay, sayang. Sa susunod, magdala tayo ng kape. Oh, ang ganda. Oh, oh, pahingahan. Kung pagod ka na. Oh, may mga upuan dito. Sabi ko sa'yo, may... Oh, ayan. Yan, nagatak ang pawis. So, yun, iba. Doon tayo, balik tayo. So, malapit na kami sa may pinakatuktok. So, ito na makikita mo na yung mga building sa baba. So, pagdating namin doon sa pinakatuktok, makita mo na yung buong Hong Kong site. So, yan, imagine nyo guys na nakataas alam mo guys yung pawis is malamig. So, ang sarap talaga sa pagkakyat. Yung pagkakyat namin, mga ilang cholesterol na yung matanggal dun. Kaya sigurado nito guys, pag uwi sa bahay, hindi pa makakarating sa bahay, naantok na naman ako, ganun pag guys, pag ako mag-walking or mag-hike, yun, sobrang antok pa sa pagod. So, very busy ko sa kaya pagbigyan kasi madalang lang yan na mag-guess sa akin. Kaya pag wala yan, ako lang mag-isa.
So guys, papakita ko sa inyo. Marapit na po kami sa sa Taluktok. So ito, papakita ko sa inyo yung building sa baba. Ayan guys, ang ganda. Makikita mo na yung mga building sa baba na napakaganda. Napakaganda talaga guys. Sarap sa pakiramdam. So yung dalawang building na naman dyan guys na matataas, yan po yung building namin. So yan po, dyan po kami galing. From here. Kala mo lang malapit siya pero malayo. So yan. Yan, ang ganda. Tumingin ka na ha, ganda. Oh, tumayo ka dito mamaya para makita mo. Mamaya makita natin yung buong Hong Kong Island. So yun, yung nakataluktok na bundok doon. Inakyat din ng mga tao. Ganda. Tumayo ka kaya dito, picturean kita. Halika dito ah. Kasi hindi ka naman mahulog dyan.